Hi everyone, I am Tony Hernaez, Sales Executive from Barcotech Clark Satellite. Hello guys! So ang agenda ko po today ay papunta po ako ng Tarlac. Magdadrive po ako papunta doon. And I'll be having a meeting with my client kasi magdedemo po ako ng ZC300 which is a Zebra ID card printer. So samahan niyo po ako. How do I approach a potential client? 2 steps po kasi ako dyan. Una talaga is tatawagan ko sila. Pag nakausap ko siya ng maayos through phone call, doon na magsa-start yung conversation namin when it comes sa requirements nila. Pero pag hindi ko sila talaga nakakausap or hindi sila makontak, pupuntahan ko lalo na pag dito lang around sa Clark or sa Pampanga. Date lang guys, ngayon papunta na tayo sa Tarlac. Good news to ha, umuulan. Pero syempre, laban pa rin. Ganyan talaga, buhay ahente, no? Kailangan always on the go. Zero bilibicity. Ayan, update ulit guys. So, arriving na tayo sa meeting ko dito sa Tarlac. Hello, sir. Sir, nandito na ako. Dito po mismo sa harap na Victoria Building. Nasa sasakyan ka ba? Opo, kakarating lang. Paparada lang ako. Sige lang, sir. Wait ka na lang po namin. Makikita mo naman ako sir kung pumasok office. Sige, sir. Sige, sir. Bye po. So guys, so nandito na tayo sa meeting ko with my client pero napaaga kasi ako. So habang naghihintay, mag-music video muna tayo. No? Di ako inisip na mawawala ka pa. Akala ko'y panghabang buhay na kapiling ka. Sino nga ba siya sa puso mo? At kaya mong saktan ang tulad ko? Kayong lahat-lahat ng aking nagagawang saktan ang puso ko. Paano po makakalati? Ang pricing kay sir nun po sa lahat. Ayan po, good afternoon. Okay, So ngayon, nakabalik na ako ngayon dito sa office. Gawa ko naman lahat ng agenda ko for today. Natapos ko yung meeting and nagustuhan ni client yung ID card printer. Waiting na lang ako sa PO niyan. Habang ngayon naman is i-check ko pa yung mga emails ko and as well, baka may mga messages pa yung mga other clients ko. Today is Wednesday dahil dito sa Barcotech, Wednesday is cleaning day. Sino nga ba siya sa buhay mo na kaya mong saktan ng tulad ko? Na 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 na. Thank you. So, nandito na tayo sa exciting part, uwian na. So, please don't forget to like, share, and subscribe. See you on the next video. Bye!